Nakaka-relax talaga at nakakagaan din ng pakiramdam ang paghigop ng mainit na sabaw. Lalong-lalo na kung tag-ulan. Kaya naman, isang masarap at isa ding budget-friendly na soup dish ang ating featured recipe para sa araw na to. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating recipe, magluluto tayo ng isang version ng chicken tinola na sobrang dali, pwedeng-pwede ninyong gawin sa bahay at sasamahan ko pa yan ng costing para ma-monitor nyo din yung inyong budget. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating recipe. Chicken. Naiwa ko na ito into serving pieces. Nasa sa inyo kung gaano kalaki o kaliit yung gusto nyong gawing hiwa dito. Ito naman yung sayote. Gagamit din tayo syempre ng sariwang dahon ng malunggay. Ng luya. Ito naman, yung sibuyas. Kahit anong kulay ng sibuyas, pwedeng-pwede. Bawang. At dahil nga sa bawang ating lulutuin, ito guys, gamit tayo ng tubig syempre. At ng mantika. At para makompleto, gumagamit ako dito ng Knorr Chicken Cube. At ito naman yung kompletong listahan ng mga sangkap. At sinama ko na rin yung costing dyan. Itong ating lulutuin ay good for 5 people na. Akalain ninyo, 108 pesos lang and 31 cents ang total cost ng lahat ng to. So lumalabas na sa bawat tao, 21 pesos and 66 cents lang ang ating magagastos. O diba? Napakatipid. Kaya i-ready nyo na lahat ng mga ingredients. At pwedeng-pwede nyo ding bilhin online yan para safe tayo. No? Bilhin nyo lang yan sa mga favorite na shopping websites ninyo. At kung handa na kayo, tara na. Umpisa na natin ang pagluluto. Ang kagandahan sa sabaw, kahit anong klase ang gagamitin natin sa pagluto, okay lang yan as long as magkakasya lahat. So pwede tayong gumamit ng cooking pot. Ako ang gamit ko, wok. Yan, pinapainit ko na yan. Nakita nyo naman, umuusok na. So maglalagay na ako ng mantika. Pagkalagay ng mantika, since mainit na to, igigisa ko na kagad yung sibuyas. Ito'y sibuyas na dilaw. Pero yung itsura puti, no? Pero dilaw na sibuyas yan. At habang nagigisa ng sibuyas, eto, bawang naman, ilalagay na natin. So itutuloy ko lang yung paggisa. At pag sinabi nating tinola, merong sibuyas, merong bawang, dapat hindi mawawala yung luya. So itong luya, hiniwa ko lang into matchstick pieces o into strips. At pagkalagay ko pa lang ng luya, naamoy ko na kagad. Ang bango na. So yan, okay na to. Ang maganda dito sa niluluto natin, simpleng-simple at napakadali lang gawin. Ilalagay ko na yung manok ha. So lalahatin na natin yan. Pagsasabay-sabayin ko na. So lulutuin lang natin itong manok hanggang sa mag-light brown na yung kulay nito. Igigisa natin ito kasama ng mga ginisa nating aromatics. Unti-unti na nag-brown yung manok. So ito na yung gusto nating mangyari. Gusto na natin mapa-brown o mapa-light brown yung lahat ng mga sides nito. At once na mangyari nga to, ready na tayo para maglagay ng tubig. So itong ating recipe, tubig lang ang gagamitin natin eh. Pero syempre, di ba magsasaing din naman kayo ng kanin para dito. So kung gusto ninyong gumamit ng hugas bigas o yung pinaglinisan ng bigas na tubig, pwedeng-pwede nyong gamitin yan. So ilalagay ko na lahat ng tubig dito. Nakakatulong kasi na magpalapot ng konti sa sabaw yung starch na galing dun sa bigas. Yan. So papabayaan ko lang itong kumulo. Takpan muna natin. So once na kumulo na yung sabaw, ayan, parang may genie na lumabas bigla. Haluin ko lang muna ha. At maglalagay na ako dito ng Knorr Chicken Cube. So 2 perasong Knorr Chicken Cube ang gagamitin ko. Yan. So, ito na yung isang peraso. At yung ikalawa. Haluin lang natin. So, at this point, kailangan na nating palambutin yung manok. Okay? Parang dami usok eh. Yan. So, papalambutin ko lang itong manok. Tatakpan ko na muna itong lutuan. At i-adjust ko lang muna yung heat. So, isi-set ko lang ito sa low. At once na maset na sa low, papakuluan ko lang ito ng mga 30 to 40 minutes o hanggang sa maging lutong-luto na yung manok. At habang nangyayari yun, syempre, no, na-extract pa natin yung flavors ng chicken. Kaya talagang magiging napakalasa nito. So after natin mapakuluan ng mga 35 minutes, yan, naka-low fire lang tayo or low heat lang ha. Silipin na muna natin.
Yan, so nakita nyo naman yung manok. Nakakatakam ng tingnan. Lutong-luto na to at malambot na to, panigurado. So ngayon, ilagay na natin ibang mga sangkap. Ito na, yung sayote. Ini-slice ko lang to. Bukod sa sayote, syempre pwede tayong gumamit ng papaya. Pero wala yung papaya sa costing natin eh. Sayote lang yung nilagay ko. At ilalagay ko lang muna yung heat, no? Sa between medium and high. Para kumulo na ulit talaga. Yung tipong rolling boil na siya. So yan, tatakpan ko lang. Pabayaan lang natin tong kumulo at once sa kumulo na, ituloy lang natin ang pagluto ng kahit 1 minuto lang. So habang nag-aantay tayo na kumulo yung tubig, may tanong lang ako sa inyo. Bukod sa sayote at dito sa malunggay at sa papaya na rin ano-ano ba yung mga ibang gulay na ginagamit ninyo kapag nagluluto kayo ng tinola? Pa-comment naman! Siyempre, di ba, napaka-importante yung information na yan dahil lahat tayo natututo sa isa't isa. Okay? So ayan, mabilis lang naman kumuluto. So ayan, kumukulo na. Rolling boil na nga talaga, hinaan na natin. Ilalagay ko lang sa medium yung apoy, o yung heat. Haluin ko lang to. So, unti-unti nang naluluto yung sayote dyan. At pwede na natin sigurong ilagay itong malunggay. Kung meron kayong puno ng malunggay, mas maganda damihan na ninyo yung gagamitin. Ilalagay ninyo dito. Dahil napaka-healthy nitong ingredient na to. So, pagkalagay ng malunggay, haluin ko lang yan. Takpan lang natin. Tapos, tuloy lang natin ang pagluto ng mga 2 hanggang 3 minuto pa. At after nyan, titimplahan na natin to. Makalipas ang 3 minuto, i-check na natin. So yan, halos kompleto na itong chicken tinola. Nakita nyo naman, di ba? Napakasimple lang lutuin. At yung ingredients natin, ito lang yung kakailanganin natin para makompleto yung dish. I'm sure na abot kaya yan. At ipapaalala ko lang dun sa mga nanonood. So itong costing na to as of September 2021. Okay? Para yan dun sa mga future na manonood ng video na to. Para at least alam niyo kung anong year ginawa ito. Para nang sa ganun ma-justify natin yung costing mabuti. Yan. So ito na. Titimplahan lang natin to. Ang nilalagay ko dito ay patis. Yan. At maglalagay din tayo ng ground black pepper. So kanya-kanya tayo ng preference pagdating sa seasoning, di ba? So, pwede kayong gumamit ng asin kung hindi kayo mahilig sa patis. Walang problema. Haluin lang natin. At ganyan lang kadali at kabilis. Luto na to. Ilipat na natin ito sa isang serving bowl. At tikman na natin. Yun. Sabaw pa lang. Sigurado, ulam na. Tikman na natin to. Ako, gusto ko lang talaga dito yung sabaw muna kasi nakakapawi ito ng pagod. Sarap. Buong-buo yung lasa ng chicken. Tapos, lasang-lasa ko pa yung luya. Ito yung gusto ko sa tinola. Kahit nga wala ng kanin, okay na sa akin to Pero syempre, mas masarap kung may kanin. May chicken di ba? May ulam pa tayo. Wow. Yan, ang tinola. Di ba? Simpleng-simple lang. Pasok na pasok sa budget at napakadali lang lutuin. Kaya sana subukan nyo itong ating recipe. At para sa inyo na laging nagko-comment, shoutout muna tayo. Hello sa'yo, Ems Gat Pandan at kay Evelyn de la Cruz. Hi Rosario Torero at kay Chona. Federico Santiago, hello po sa inyo. Hi Lean Talusan, kay Alain Orencia. Hello rin sa'yo, Rancheros Kitchen PH. Hello Rensky, at kay June Marvin Tomis. Hi sa'yo, Alan Sevilla. Hello Willie De Dios, at kay Resorski 2873. Ricky Alcairo, hello sa'yo, at kay Levelin Grants. Hello rin sa'yo, Breathe Easy, kay Frances Buenaventura. John Celestino, hello sa'yo, kay Paul Ren. Hi rin, Mila Camps. Kuya Brian, kay Gomer Gasila. Hi rin sa'yo, Lo Rivera, kay Mimi Zmer, kay Ken Fuji. Hello rin sa'yo, Christopher Pogobo. Hello sa'yo, Jonah Sakilayan, kay Aina Mitch. Nicole Andre Gonzalez at kay First Last. Hello rin sa'yo, Rolando Del Rosario Jr.
Hello rin sa'yo, Apple Santos, kay TV Plays TV, Blue Fire KS, hay rin Rosalinda Bataan, kay Black Gaming, kay Pogi Ko, siya yun hindi ako, pangalan po niya yun. Hello rin sa'yo, Generosa Tayag, kay Teresita Albanto, kay Karen's Kusina, Zia Kimberly Bryan, hello uli sa'yo, kay Janet Joy Guevara, Jeneline Behosano, hay rin sa'yo, Sumi's Kitchen, kay Emelita Navarro. At doon naman sa Facebook, hello sa'yo, Angie Torres Carpio, Karen Moiki, kay Rachel Mabag Manes, hello rin Elizabeth Manabag Falses, Judith Urgena, hay rin sa'yo, Leia, kay Hazel Ambalada Dumagpi, hay rin Michelle Cayetano Osio, Hi, Miyang DC Villena, Len Medina Cruz, kay Mayet Naga Gnilo or Nilo. Hi rin Jess Almin, Cora Nepomuceno, kay Sally Palermo Barbon. Hi rin sa'yo, Viv VS, kay Ruben Estrada Prestosa, kay Erlinda Isip. Hello rin po sa inyo, Ma'am Lourdes Toledo Villaflor, kay Modesta Tenay, at kay Josefina Santos Anonuevo. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa panlasang Pinoy at syempre sa pagsuporta na rin sa akin. So, guys, thank you talaga ng marami. Sana huwag kayong magsawa. Meron pa tayong mas interesting na susunod na video kaya abangan nyo yan ha. Magkita-kita tayo ulit. Hanggang sa muli.